Magandang umaga, hapon, tigwipi ulit sa inyo mga boss. Inuwi ko nga po ulit itong Click 116 ng aking isang kaibigan dahil nangangati na naman ang utak niya at hindi niya ito mapigilan. At dahil dyan, naresetahan nga natin siya at ito ang mga gamot na nabili ko para pampawala ng kate. Yan, Nissin caliper set at ito nga po ang laman niyan. Turtleback Nissin caliper na may bracket na 220mm at disc na Nissin na 220mm din. May kasama na rin yung hose. At syempre, bago yan, baklasin na muna natin yung motor para ma-access natin yung mga lugar kung saan dapat natin ma-access at maikabit natin ng maayos ang caliper. Pwede namang hindi natanggalin itong mukha pero tinanggal ko na rin dahil meron akong gustong makita at ito nga ang tumambad sa akin. Kung makikita nyo, dito natin tatanggalin mamaya yung hose. Yung ibabaw lang yan ng mukha, pwedeng yan na lang ang tanggalin pero tinanggal ko na rin to dahil nakita ko nga itong wiring na to at hindi raw kasi binaklas ang mukha niya nung kinabit, kaya nakasabit siyang busina na yan sa mismong kahan ng headlight at nakaipit lang siya doon at medyo mapagpag kapag umaandar ka. At ito nga rin kabila ay dyan pinadaan sa may Araro. Salute pa rin naman sa nagkabit dahil ang hirap ikabit niyan nang hindi inaalis yung mukha at sinungkit-sungkit mo lang yung mga wire. Ito yung gawang hindi tinipid pero wala lang talaga sila nung pangsungkit ng kaha. So ito, baklasin na nga natin yung dapat natin baklasin dahil ito naman talaga yung primary na gagawin natin. Tanggalin na muna natin itong sa baba para mapatulo ko yung langis. At huwag kang mag-alala, may panahod dyan dahil magagalit ang dragon kapag hindi mo sinahod dyan at nagalat sa garahe niya yan. Kaya ayan, patuloyin na natin. At baklasin na nga rin natin itong caliper niya dahil papalitan na natin yan ng mas pogi, yung Nissin Turtleback caliper natin. At ito nga yung kasama ng bracket, 220mm bracket for click. Pwede rin sa PCX, pwede sa bit. Basta kaparehas ng bracket ng Honda Click 125, 150 at 160. At syempre, tanggalin na rin natin itong banjo bolt sa taas para mahila na natin yung hose. Lagyan nyo ng panahod dyan dahil kapag tumulo ang brake fluid dyan sa kaha nyo, siguradong tanggal ang pintura nyan. At ito na nga yung ipapalit natin brake hose. Sinukat ko pa nga yan pero alam ko na sobra yan. At least alam mong hindi ka nagkulang. Pinasok ko na nga lang din yan kung saan nakapasok yung stock noon. At dahil all set na tayo sa hose, dito naman tayo sa ating caliper na gagamitin, which is a Nissin Turtleback 2-pot caliper. Personally, mas napupugian talaga ako dito kaysa dun sa 4-pot, which is common na rin naman siya ngayon. At binilang ko na nga rin to ng dalawang stainless Allen bolt na ang sukat ay 8x55 kung hindi ako nagkakamali, which is mahirap dahil babae lang ang laging tama. Dito naman ay magpapalit na rin ako ng disc bolt niya dahil yung stock disc bolt ng click ay merong leeg at hindi siya papasok sa bago nating disc. Ang papasok lang po doon ay yung disc bolt na pang Mio. Eto na nga po yung disc natin na 220mm. Binilang ko na lang din niya ng stainless na disc bolt at eto na yung forma niya kapag nakakabit na. Although hindi pa yan fix na fix. Lahat ng mga screw niyan ay maluwag pa dahil test fit pa lang naman. Ordinary stainless disc bolt lang to dahil wala akong mabilan na mga white bolts na may design dito sa amin. Medyo mahirap maghanap. At dito na nga tayo sa alignment ng disc. Kung makikita nyo dyan, medyo hindi siya perfectly aligned at medyo nakatama siya doon sa caliper. Pero maganda na rin yan dahil ang problemahin ko na lang ay yung disc dahil yung caliper ay malayong malayo doon sa mags niya. Tinawagan ko nga yung may-ari at sinabi ko ang concern namin. At napagkasunduan nga namin, ang tatabasin na lang namin ay itong shock at hindi yung bracket ng caliper. Para mapagitna ko yung disc doon sa caliper natin dahil radial nga to at hindi mo ma-adjust ng pa-sideways. At dito nga magtatabas lang tayo ng paunti-unti. Tabas ng kapraso, test fit, tabas ng kapraso, test fit. Ganun lang ang gagawin ko, hindi ko pwedeng biglain dahil pag nabigla yan, wala na tayong magagawa dyan at hindi na natin mababalik ang nakaraan. So ito, balik lang natin yung caliper natin para masukat na ulit natin sa disc. Papakita ko sa inyo kung kamusta na yung alignment niya. At ito na nga yung resulta ng pinagagawa natin. Pinaikot ko pa nga yan dyan at rinig na rinig nyo naman na may sayad pa. So gaya ng sabi ko kanina, babaklasin ulit natin yan at aayusin ulit natin. Magbabawas pa tayo ng konti para mapagitna kong maigi yan dahil hindi pwedeng hindi gitnang gitna at hindi gaganda ang kapit nyan. At ito na nga yung kinalabasan ng test fit, tabas. Kung makikita nyo dito, ayan, kitang-kita nyo, gitnang-gitna na po yung disc natin. At dahil napagitna na natin yung disc, tapos na tayo dito, punta naman tayo doon sa pagbi-bleed. At dahil umabot ka na rin naman dito, ay papakita ko na rin sa iyo kung paano nga ba talaga ako nagbi-bleed. Siyempre, unahin natin sa paglalagay ng fluid dito sa ating brake master. At maglagay ka nga lang din ng tama at hayaan mo ang gravity na hilahin ng fluid pababa doon sa ating brake hose. Buksan mo ng konti ang banjo bolt na yan at ang tawag dyan ay priming. Padadaluin mo yung fluid pababa
nang wala kang ginagawa. Pagkatapos ay isara mo yung banjo bolt. Dito na nga tayo, pigapigain mo ng kaunti at makikita nyo nga dyan na parang nagkakaroon ng tornado yung fluid. Napapalitan na nga rin ng fluid yung mga hangin doon sa ating brake system, kaya nagkakaroon ng bula dyan sa brake master. Huwag mo nga rin hayaang maubos yan, dahil kapag naubos yan, magkakaroon na naman ng bula o hangin ang brake hose mo. At dahil wala na nga masyadong lumalabas na hangin doon sa brake master, ay dito naman tayo sa baba, sa mismong caliper. Ang gagawin mo lang dyan ay pipigain mo, open, close, piga, stay, open, close, piga, stay, open, close. At gagawin mo nga lang din yan ang paulit-ulit mga 1,733 times at titigas na rin yung brake system mo. At dahil napatigas ko na nga yung preno niya, ay lalagyan ko na lang din ng bagong brake fluid yung brake master niya. At tapos ay tatakpan ko na din. Huwag mong sobrahan yung lagay para hindi umapaw kapag nilagay mo na yung takip. At ito na nga yung kinalabasan ng ating bagong brake system. Yan yung magiging forma niya. Harinawa ay matuwa yung may-ari nito. At mawala na ang kanyang pangangati sa utak. At sana sa susunod na mangati ang kanyang utak ay sa akin ulit siya kumuha ng gamot. At ito na nga, testing tayo ng preno. Makapit naman at mukhang hindi basta bibitaw katulad ng ginawa sa'yo ng ex mo. Ito na nga, at ginamit ko na papasok yung motor. Nga pala, yung wiring niyan sa busina ay inayos ko na. Papakita ko na rin po sa inyo, ito na po yung kinalabasan ng wiring niya. At hanggang dito na nga lang po ulit tayo mga boss. Maraming salamat po sa mga nanood hanggang dito. Sana meron po kayong nakuhang idea dyan. Ingat po tayo palagi sa pagmamaneho.